Tagi mo siya, Pavarotti pala. Si Pavarotti ba ito? Stop. Please. Hello, say hi. Say hi. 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 Ang And sabi the tayo chick. man. And the chick. Ano chick? Hello, chick, chick. Hello. Ayan, may chick. Nag-record ako kasi akala ko mag-rest na kami. Yun pala, may pupuntahan pa kami. Bibili pa kami ng arnis. Arnis daw, saan kami bibili ng arnis? Saan? Sa BQ kaya, try natin. BQ meron. Sa sports equipments nila doon, meron. No? Meron. Tingnan natin. Tingnan natin kung sino doon ang may arnis. Kasi gagano. Ay, nako, nagreklamo na yan at nag-ingay na naman ang dogs. Yan ang nagtitiket. Wala ngayon ah. Wala yan nagtiket ng 100 ah. Sana yun? May nagyaw-yaw. Ha? May nagyaw-yaw. Panganantan. Yung taas gitawag tong disposition of promise. Baka ba ikalarig Hangtod sa ikapat ng kaliwatan, Pakilaban lang, no? ulipon sila sa Ehipto. Doon, sulod ayon ang disposition. Pag-abot ni Moises itoon, pag-abot na yun ang disposition ito. Pag-abot sa ang Kristo, ang Kristo sa isang kalibutan, nila katuig ang hilabay. Yan, ilagsan sa cross, napanaw ikan sa mga patay. Kaya pagkayag bayad balik sa langit, gitawag tong disposition of grace. Niata karon anong gitawag og disposition of grace. Unsa may mosunod iniksoon, mo ang disposition of eternity. Wala na. Manang gikinahanglan gyud sa mga igsoon niining punta sa pag-apot-apot suma sa spiritisyon ka kanina sa grasya kinahanglan gyud masunod. Ini mga igsoon kay kining mga tawanan na nakasunod sa grasya. Dito kami ngayon sa Jollibee, dito sa may CPG. Kasi pumunta kami doon sa McDonald's. There, nakita nyo, sobrang puno. Bibili na lang kami ng take out siguro. Chicken and burger. Meron namang pagkain sa bahay, kaya lang, ewan ko. Sabi ng asawa ko, bili na lang tayo ulit. Si Sarah. Tudong ikugtala, Sarah. Ha? Si Sarah. Sarahero na. Baya mong gisigutan karon ang tala. Lahat na Sarah to. Ay, ang tala. Sikat kayo na Oh my gosh. Saan tayo dadaan? Where? Mo na mingo sila ka. Ang mga bunakin din na. Dili na relihiyon mga igsoon kay sa Bisaya. Makita niyo Sili dyan? May hinahanap kami, galing kami sa handyman. Kaso mo nga lang, wala yung hinahanap namin, kaya ang suggestion nung nasa sa handyman, doon kami sa AutoZone na never kaming pumunta pa. This is
This must be our first time to go there. Unahan daw na. Unahan pa ng Coca-Cola. Doon. Kaya, punta tayo, sama-sama tayo guys. Spare parts ng sasakyan para ma-restore. Inire-restore ng lakay ko. Pinapaganda niya yung pick-up. Tingnan natin kung anong magagawa niya. Nalinis na, na-welding niya. Yung lahat ng mga kalawang natiktik na. Nagtiktik kalawang siya ng 1 week. Talagang naningkamot ang lakay ko. Tingnan mo, sipag sobra. Pwede namang magbayad. Tingnan ko ba dyan? Gusto niyang mag-exercise daw na may ginagawa. Ayan. Ayaw. Masyadong practical ito. Gusto niya siyang gumagawa. Ayan. Pag may mga bakanting oras siya, yun ginagawa niya yun. Ngayon, ang kulang ay yung didikit daw sa tapaludo na ewan yung something plastic na nawala na. Wala na yung plastic. Wala na. Merong plastic doon na parang lining doon sa tapaludo. Yun ang hanapin namin doon. Kita mo to? Yan yung dinidikit doon sa malapit sa may gulong. Ayan kasi bitak-bitak na. Kaya palitan namin. Ito hinahanap namin. Wala naman kaming makita sa handyman. Kaya punta kami sa iba pang parte. Yes. At anong nangyari sa cellphone ko? Ang init ngayon sobra. Grabe. Pero cloudy naman. Kita mo yung style. Cloudy. Pero sobrang init. At ang sakit ng init niya. Grabe. Ayan. Alam mo yung Caltex na yan? Yan yung Corensolin na kilala antik na gasolinahan dito. Pinakaunang gasolinahan niya. At nandito yung tennis club. Dito sa may kilid ng Kapitolyo. Ito ay naging ano na, museum na. Ayan. Ito yung CPG. Ito naman kami. For today's itsura ay ganito. Simple lang kasi ang init. Sobrang init ngayon. Grabe. Nasaan na ba tayong lupalop at ang init na para tayo nasa disyerto at ito dumadaan na tayo sa City Square. Today is January 15. Tama to? It's January 15, Quincenas. Naku, sweldo ngayon. Naku, busy ang mga bilihan ngayon. Busy ngayon. Bakit ganito kainit ang kapal naman ng clouds? Hindi ko maintindihan. Ito yung Malpinas Mall sa CPG. At para di ma-dehydrate guys, cheers! Orange sa kanya. Ako naman blue. Patalastas na naman. Nagpatalastas. Baliktad yan guys. Baliktad. Pambabae ang kulay sa kanya. Panlalaki sa akin. Baliktad. Siga. Ako siga. Yummy. God's property daw. Lahat naman dito sa mundo ay kay God. Kaya dapat grateful tayo lagi. Pati buhay nga natin sa kanya eh. Kaya dapat wag nating kalimutan na may God laging nakatingin. At laging ilagay sa mind, soul, heart, body, and soul. Ang nandun na lahat ay God talaga. Ayan. I have set the Lord always before me. Sabi naman nitong isa. Ang gaganda ng tricycle dito guys kasi dyan ka parang ano ba yun? Nagbumuni-muni. Every good gift and every perfect gift is from above. Ayun, ang ganda rin ng isa. Dito naman ay nagpapaganda sila ng bakod. Ayan. Binabago nila lahat dito. Kaya talagang developing talaga ang Tagbilaran. Daming magagandang nangyayari dito. Daming mga pinukonstruct, mga
servicing, magaganda, mga nire-repair, mga asenso nga. Asenso pa more. Tagbilaran City. Tapat ng St. Jude Hospital. Sa mga taga rito sa Tagbilaran City ay alam ito dahil napaka luma na na hospital ito. Maliit pa akong bata nandyan yan. At ito na yon. Dito sa left side ay City Hardware. At ito naman yung brand house na nagtitinda ng mga clothings and everything. Ang dami dyan. Dito kami galing kahapon. Ay, hindi pala. Doon pala sa kabila kami galing kahapon. Yan yung isang City Hardware dito sa Pugon. Diyan. Ito na. Unahan pa ng Coca-Cola. Sige pa, diretso ka pa. Malayo pang Coca-Cola. At dito yung Gerardas. Gerardas. Ito yung Coca-Cola. Yan, yung factory ng Coca-Cola. Bottling. Saan ito? Ito? Hanapin daw natin yung Auto Zone. This is DJ. Silang ganyan. Siguro? Baka dito. Dito siguro. GJ. At yun ay Kogon Commercial. Nasaan ang AutoZone? DJ Car Care. Pero hindi pa ito yung AutoZone na sinabi nung taga-handyman. At itatanong niya lang kung meron sila. Hindi kami may nagagawi dito tungkol sa mga ganyang mga bagay, yung mga spare parts, mga gamit sa bahay. Hindi kami nagagawi dito. Pero marami dito Marami silang service bay. Parang sa Servitec. Kasi kami sa Servitec kami lagi. Ayun. Ito naman, doon din may Kogon Commercial. Kasi itong zone na ito is Kogon. Parang wala yata. Tsura lang nito wala. Wala? Wala. Tanong natin kung nasaan ang AutoZone. AutoZone dito. AutoZone. Hanapin natin. BBP na yan. Paano tinanong natin? AutoZone daw. Wala na rin masyadong nagkano ng Nandito na tayo sa DPP. Ito na yung Sayong Furniture. Yan ang pinaka-luma rin na supplier ng mga furnitures ng Tagbilaran. Ito yung Yamaha. Nasa ng Yamaha. At nasa dito ang AutoZone, di ko alam. Motor race, yan, motor race. Ito na yung Wisdom School. Wisdom School, yan kami nanood ng concert ni Vice nung nakaraan na meron ako dyan sa ating mga videos. At meron binibuild dito, napakalaking building. At dalawa, yun magkasunod, meron mga bagong building na naman. Yung nga sinasabi ko, Asenso pa more. Ang daming mga building na malalaking mini-build dito. Hindi ko alam, parang mga apartments yata. Parang condominiums. Dangerous burger. Ayan, dami dito nakikita guys. Nandito tayo sa CPG North. At ang daming nakikita-kita. May parte pa ito ng Kogon. Ito yung Mandawi Farm. Meron din ako nilagyan ng Mandawi Farm. Ito na yung Isuzu Casa ng Isuzu. Ayan. Tapos, pero wala ako nakita ang AutoZone. Ito yung Phoenix na gasoline station. Yung kay Champ Pacman. Rosco, Honda. Ayan, may Honda rin dyan. Rosco. Ang daming kasa ng mga auto dito. Mga vehicles. Government Service Insurance System, yung GSIS. Ayan dito ang office. Tapos
Ito yung 717 Cesar Palace na dyan ginanap yung ng vloggers. Yung nakaraang Pasko, nag-party-party ang Bohol vloggers dyan. Hindi kami naka-attend kasi yun nga, busy at meron kami nakompromiso kami sa isang lakad na hindi rin na pwedeng kaligtaan. Tapos ito naman yung multicad. Dami kong pinapakita, no? Kasi minsan lang tayo nagagawi dito. Ayan, no? CPG, no? Tapos, yung Great Wall. Ayan na yung Great Wall. AutoZone, baka doon yun namin. Ayan ang AutoZone. Sa kabila ng Great Wall pala. Great Wall ang sinasabi ko na minsan nangyari noon nung bagong bukas pa sila ay pumunta kami dyan, di pa ako vlogger, ay marami silang display ng mga sasakyan, kaya pumunta kami, nagtingin-tingin, kaya alam ko yung Great Wall na yan. Dito tayo ngayon sa AutoZone. Yan pala ang autosol na yan. Ayan ang AutoZone. Ito pala ang bilihan ng mga spare parts. Yan ang sinuggest nung taga handyman. See? Yan, dito. Yan sabi niya. Tingnan mo, itanong mo muna. Punta ka rin. Tara, nakabawas pa yung bag ko. Let's go! Eto na yun guys. Bago lang ito kasi ngayon ko lang narinig. Bilihan talaga ng spare parts. Ayan. Ayun. Buti sinuggest niya kasi malaman natin na may mga bilihan pala dito na spare parts. AutoZone, car accessories. Wala din? Wala din. Sorry. Okay. Sorry, wala rin. Kaya lipat na naman tayo or siguro Cebu na lang. Pohon, pag nakapunta doon. Uwi na kami, nakabihis na rin ako. At wala kaming nahanap ng spare parts kaya ayan guys. Kita ko sa inyo ang development ng kanyang pag-restore. Wow, malinis na no, nakita nyo? Wow, grabe. Pero meron pang konting-konti na lang na kulang guys. Konting-konti na lang na kulang ng kanyang pag-restore. Itong maliliit lang na butas na ayusin yan. Gusto niyo malinis na malinis kaya. Ito tapos na. Pero ito tapos na. Wow. Grabe no? Ang galing. Nakita nyo? Oh, napinturahan na pati ng rubberized. Tapos yung mga butas dito nawala na. Tapos na palitan na yung bakal dyan, na skeleton niya. Oh, ang linis na. Pati yung butas-butas dito guys, wala na. Oh, wala na ang butas. Ang galing. Wow, bago na naman ang pickup guys. Yan. Gamit din itong welding machine na binili ko. Nasa video rin yan. Ilalagay ko ang link dyan sa description box kung saan namin binili itong meltang para makita nyo. Ang galing, grabe. Matindi itong lakay ko. Grabe, blessed ang health nito. Ayaw pang tumawag at mag-ano na lang sana ng awa naman ng Diyos ay kaya naman sana niya na magbayad, di ba? Ng tao. Pero mas gusto niya raw para ewan ko, sinusubok niya yata sarili niya kung kaya niyang gawin. Nacha-challenge Iwanan na. mo sa shop ito. Pagka halimbawa, iwanan mo doon matagal. Baka abutin ng siyam-siyam. Kaya Ay. Rinig niyo yun? Antindi niya, di ba? Tende! Grabe. At nakita niyo yan. Sorry guys, naka-cover yan. Alam niyo naman siguro ang istorya, no? Pero hindi ko may share sa link ko yata yung live. Ewan ko, nag-live kasi ako nung minsan dahil sa neighbor namin na stalker. Hanggang ngayon naman, wala namang tigil yan. Pero at least nakubero na ito. Nung nagpapakita kasi ng utin, sorry to tell, pero diretsahan na lang. Ganun talaga. Grabe yan. Himantayon, grabe. Himantayon na iba ang purpose, hindi ko maintindihan. Nakikialam dito sa loob namin. Kaya hindi kami makapagpatuloy pa ng
paggawa ng bahay dahil yan, pagka may mga manggagawa o mga trabahante kami, nandyan yan, nakasilip doon. Yun. Kasi naman, itong highway na ito, meron yung nilagay doon na yung parang haharang sa cliff. Ayan. Sumabay na naman ang aso pagka nag-video ako. Meron kasing pwedeng patungan dyan na pwede silang umakyat dyan dahil yung, yun nga, yung harang ng ano, ng, sa kalsada, sa highway kasi yan eh. Nilagyan nila ng parang harang na ganyan dyan, umuupo minsan ng mga standby. At pwede rin pumatong dyan kung gusto mong tignan dito sa loob. Laging nandyan yan. Tapos laging nandyan yung multicab niya. At alibay niyang magparking dyan. Ang bahay naman sana niya, ayan oh. Yan naman ang bahay niya sa tapat. Di doon sana siya sa tapat niya magpark. Kung hindi dyan. Pero ang purpose niya is para magkita kami. See that? At nung binarangay namin, ang sabi niya ay para daw makita kami, baka raw tulisin ko. Diba? Ang sama ah. Ang sama sa tenga yung ganun, pero sige na lang. Matanda na eh. Ano na. Ito, piniprito ko na yung na-marinate kagabi. Hindi naman ito kasi nanonood kami Oo ng na. Ba't ka nandito? Dito ay nanonood kami. Nagawa ako, nagluluto ako ng Hamba! Maingay! Sa amin ay maingay! Gusto ko rin bang ihatid mo ako? Ay, lanta. Huwag sumasabot-sabot ng ganyan ng kuya mo, ha? Ikaw naman, bakit ikaw ko yung untong sa inyong dalawa, no? Tapos na yung tiramisu, ginawa ko ngayon. Pero this time, ang tiramisu na ginawa ko ay katulad din nung una ang procedure, pero ginawa ko ang toppings na instead of the chocolate ay iniba ko siya. Ang toppings ay mango. Kaya naging para siyang mango glazed tiramisu. Ayan, kaya masarap din to guys. Gusto rin namin to, kaya yan. At lalagay ko sa freezer. Para mamaya mga after 2 hours, ay yan ang dessert namin sa lunch. Ayan, oh. Ilagay natin dito. Naku, parang sa Iceland na tayo. Okay? Yan, at after mga 2 hours, yan. Medyo titigas-tigas yan konti, pero hindi ko siya hayaan dyan na mag-overnight. Parang lang, para lumamig lang talaga, para sa lunch. Ito naman, kung makaporma ay wagas. Parang Superman every time. Every time na makita ko si Dagol, nagiging Superman siya. Why? Ang ibig daw sabihin pag ganyan, gusto raw makipaglaro. Para sa ganyang posisyon ay madali siyang tumayo at mag-respond sa iyo pag gusto mong makipaglaro sa kanya. Di ba, Dagol? Daddy, parang ngayon hindi maganda yung mga projects na nakukuha namin. Tsaka gusto pa gumawa sila ng album. Hindi naman sila ganun kagagaling kumanta. Ingay! Lalo na si Isabel. Huwag na natin ituloy. Hindi pwede. Umaasa na yung mga fans nila eh. Sige, may naisip akong paraan. Kasi hindi ko masabi ito. Sabihin ko rin yung niluto ko kung gaano kasarap. Ayan oh. Nagawa ako ng yung humba. Dinagdagan ko siya ng ingredient na pineapple para maging humba a la Hawaiiana. Naks. Joke lang. Pero yan ay masarap talaga. Yan ang pinangpatamis ko guys, yung pinya. Kung gusto nyo malaman kung paano ko niluto ito, ilalagay ko ang link dyan sa description box, okay? Nakahanda na sana kaming pumunta ng dun sa lupa at paglilinis. Kaya lang, uminit naman, pero naman ay kumulimlim. Ay, huwag na lang kaming tumuloy. At saka, baka mamaya abutin rin ng ulan doon, huwag na lang. Ay, nako. Ewan. Hello. Hi. Dagol. Come here, Dagol.
Aray ko naman. Aray ko naman. Naku, nagkikipaglandian yung dalawa. Charm? Aray? Aray ko naman. Okay, bye-bye. Bye-bye na. Magbabay na tayo. Okay, bye-bye. Bye-bye. Bye-bye, everyone. Superman. Wow, Superman. Malapit na matapos yung kanyang nile-store. Grabe ka. Sobra ka naman. Tama na yan.